again to our channel. Kakaiba ngayon guys ang ating gagawin. Ito po yung mga nabili before Christmas. Ngayon lang nagkapanahon para i-unbox at i-haul para makita nyo guys ang niregalo ko sa asawa ko. Ang dami. Bale, 4. Okay? 4 na tools. Kasi, di ba na-doble ito papa? Blower? Oo na. Kasi nag-order ako, yan din ang bantayan nyo sa mga orders nyo kasi kung mag-deliver sila, dapat i-check natin kasi na doble ang deliver ng industrial blower. Na ang in-order ko dapat ay isa lang. So, here are these tools at i-share ko sa inyo at ilagay ko sa description box ang mga prices para sa inyo na malaman nyo na may mga affordable tools pala na mabibili online at kayo ay dapat huwag madaya sa mga hardwares na nagbebenta ng times 5 ang price. Okay? So, here are these tools. Tingnan nyo. We have here, itong, nabuksan na kasi ito eh. Kasi na-excite kaya nabuksan. Ito yung welding machine. Itong welding machine ay napaka-useful guys. Don't you believe? Mas mahina pa dito sa nabili ko ngayon ay siya ang yung welding machine na yon na binili ko nung una pero hindi itong brand na ito. But I think this one is much better. Pero na-experience na namin ang gumamit ng welding machine na maliit pero yun talaga ang nakatapos ng process sa roof ng bahay namin. Kaya tingnan nyo, tunghayan natin. Okay? At meron ding industrial blower na magagamit. At meron ding itong chainsaw. Chainsaw na yung portable na gasoline. Maganda ito guys. Okay. I am crossing my fingers na magamit namin sa wasto at sana ay magkaroon ng kabuluhan ang pagbili at pagregalo ko sa asawa ko. Kasi ang dami namin gustong trabahuhin ngayon 2026. We have a lot of projects. So, abangan at tunghayan ang mga projects na yan. We will share it with you. We will share all these projects with you guys. Okay? So, ngayon ay tingnan natin. Ikaw nga magpakita, Papa. Hindi ako marunong yan. Welding machine. Welding machine. Ito, murang-mura. At meron pang isa. Bale, ano yan eh? 1, 2, 3, 4. Bale, 5. 5 boxes na dumating kasi meron ding grass cutter. Nandun na sa sahig na Assemble na. na-unbox na at inassemble na ng asawa ko dahil nga excited kami at gusto na naming magamit. We will share all these projects, all these works with you guys. So, tunghayan ang mga videos na exciting para sa inyo guys. Mga action. Action talaga yan. Okay? So, ito yung welding machine. Dapat ikaw magpakita, Papa. Meron siyang ito yung welding machine, meron siyang yung gaipit na anong tawag dito? Yung kino-connect doon sa Welding rod, saka yung yung ground. Ground at saka Nulog mo na. ay ipitan ng welding rod at saka ito na yung body niya guys. Ang ganda. Look at this. Oh, here it is. MIG 999. Ito po ay pwede rin sa gamitin na MIG weld. You know, MIG weld, yung medyo delikato na pagwe-welding sa mga body ng mga vehicles na nasira. Halimbawa, yung body repair, ito po yung ginagamit nila para hindi po agad-agad na yung halimbawa welding ka na malakas masyado yung power ng welding rod, ng welding machine, ay mabutas palalo yung body ng kotse. Kaya yan ay maganda at kasama po ito. Di ko alam kung anong pong mga gamit. Yan yung MIG weld na yan. Ito na yung MIG weld pala. Ipakita ko guys.
Ito yung guys. At nakita ko online ito. Matagal na hinahanap ng lakay ko. Ay nakita ko naman. Kaya ayan. Sinorpresa ko siya ng maraming gamit. Ayan. At ano pang kasama? Meron pa. Oh my God. Ano ito? O meron pang steel brush na ganyan. At meron ito. Di ko alam ang gamit yan guys. Malay natin. Hindi naman ako nag-work ng ganyan. At ito. Meron siyang tape. Yan daw yung bala ng Miguel. Ah! Bala ng Miguel. Akala daw. ko tape. Bala daw ng Miguel, guys. Hindi, Ito papasok. na yung ginagamit doon. Yun, ipapasok Para- dito. Papasok ayan. dito. Yan Meron pala siyang ang bala niya. butas dyan. Ilagay yung ano. Ang nakalagay is self-shielded flux cord wire. Wire pala ito. Okay. Size 0.8 mm. Yun guys. So, ayan ha. Pinakita ko. And what else? Ang dami niyang kasama. Meron pa ito. Di ko alam kung ano to. Para dito ba ito? Ewan. At saka, meron pa siyang mascara. Para sa ganon ay hindi ka para maprotektahan ang mukha pag welding. Okay? And then, next is, ang next natin ay ito. Kuha akong bulitin. Wait lang, hindi pa nabuksan. Next, we will open this one. Tingnan natin kung ano ba itong ito yung nadoble guys na dalawang boxes ang blower. Nasaan yung isa? Ito sa likod mo. Ano ba? Ayan o, dalawa o. Kasi, twice nag-deliver and then, ang masama lang dito sa bahay, hindi ako ang tumatanggap. Minsan, nanak ko lang, kaya hindi niya na-check kung ano yung mga orders ko. Basta tanggap lang ng tanggap. Pero that moment na nangyari ito, ang sabi ko, i-check natin at kailangan sabihin ko muna ang dapat i-receive. So, dalawa yan guys, identical. Kung gusto niyo bilhin itong isa, bilhin niyo na. Ito po ay magagamit natin sa paglilinis ng surroundings, sa mga yard natin, yung mga maraming mga may lagayan ng gasolina guys. Di gasoline ito eh. Ayan Maganda ito, malaki at malakas. Ang power niya ay talagang malilinis niya yung mga nasa singit-singit ng mga walls, yung mga halimbawa, may mga lumot na ng mga floorings dyan sa labas sa garden mo. Subukan natin mamaya yan sa labas. Subukan niya. Okay? Subukan natin dyan sa labas mamaya. Subukan natin mamaya. Okay? Pakita niya. Tapos meron siyang oil. Meron siyang oil papa na kasama. Meron siyang guantes. Teka, meron siyang ito eh. Di gasolina. Ito yung nilalagay dyan. Di gasolina yan, ha? Okay? Yan yung nilalagay dyan. Tapos ito yung Teka lang. may kasama siya na tapos may kasama siya nito guys na guantes. Siyempre, para sa iyong kamay, para protektahan din ang ating mga parts of the body to be used, no? Yung pang-handle natin. At meron din siyang spark plug. Meron siyang spark plug na kasama para sa motor niya. At saka meron siyang oil na yung tuti. Ayan parang hindi ginagamit sa motorcycle. Yan ang freebie niya. At saka ito. Ewan ko kung ano ito. What is this? For what is this? Ano nga? Ay, screwdriver. Ay, pagtanggal ng spark plug niya. Pagtanggal ng spark plug. Tapos meron siyang manual. Pero I am sorry, hindi natin maintindihan dahil Chinese. Ito yung may tuti siya kailangan nilagay. Puti ba ito? Yan yun. Kao, puti. Tuti yan. Okay? Tapos, anyway, Meron pa sa extra spark plug, Anyway, dalawa ito. So, hindi ko na buksan yung isa. Meron siyang Dahil I will try to sell. I-resell ko na lang kasi, baka sobra naman ang gamit namin. libre pang guantes, May libre pang guantes. Okay, and then, ikaw ang magbukas niya dahil wala akong alam dyan. Okay, buksan mo.
mo. Ito. Sa natin. Ba, dito na yung kanyang ano, oh, yung pangkato. Diyan oh, laki oh. Oh. Laki. Ang laki ng blade niya. Ilang Blade. inches na ba itong binili Oh, ko? laki oh. Ano? 12. 12 din to. Ito ba ito? Oh. 12 o 20? Oh. Ang haba. 20 yata. Pwede nang pangkat ito ng 20 puno ng inches. ano, ng kukulamber. Oh, yan. And then, Ang katawan niya, laki oh. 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 Laki oh. yan yun. Oh, ganyan. Ang Yan oh. tangin. Yeah! Tapos, ito, kompleto ng gamit na sa loob. Oh, yan. Yan yung pang-connect niya sa blade. Ayan. At ito yung kanyang baba, yung kadena niya, oh. May kadena, isa lang. Oh, yan. May kadena na. Yun lang. Simbulin natin ito. Okay. Hindi na. Okay. I-assemble mo. Pwede mo assemble. Simbulin natin. Simbulin natin. Tingnan nyo kung gaano ka madali ba or mahirap ba i-assemble itong mga tools na ito. Tingnan natin. Okay? Simbulin na. Kadena. Marunong pala ako mag-assemble nito. Easy pala. Easy kasi timing mo lang itong kanyang ano. Oh. Tapat mo lang doon sa may insertan. Ganyan. Pantay mo na. Yan. Oh, see? And then ilock. Oh, lock na. Ayan na. Yan. Yan. Ito yung kanyang ano. Lagayan ng gasolina. Wala. Wala basta-basta rin. Mahirap bigyan. Mahirap ipantay. Pasok mo na ito. Yan. Tapos ipapos mo ito. Tapos ipasok ito. Pantay mo yan. Ayan. Maging mekaniko na ako nito. Ayan. Yan. Okay na. Okay. Ikot, Saan yung ikot. muskas? Dito. Dito. Ito. Dito mo muna ilagay. Ayan. Yun. Screw. Relax mo. Okay. Meron pa? Ganda nito guys. 2 thumbs up. Siya na yung plastic niya dito. Plastic Ano ba na. yan? Ano yan? Ayun, isa. Ito na yan. Ayun, dito. Tinanggal mo na kagad kasi nandito plastic tayo na. Wala akong tinanggala. Ito lang ang nilagay na, no? Wala akong tinukuha. Wala kasi Paano nasabi natin ko. maano? Ito siguro. Ito sa loob. Ayun. Ayan. Dito pa lang. See, yan ang nakakatakot pag may nawawala kahit wala kang kinukuha. Mapagbintangan. Diyos ka. Yung kinakabahan lagi. Ito, mukha kang kabuhi. Yan eh. Oh, kung may kaaway kayo, meron na kayong armas. Oh. Joke. Bad yun. Ano yun? Jason? Magiging Friday the 13th ka pa? No. God-fearing children tayo. Hindi tayo ganun. Okay na? Ito, i-adjust mo yung kanyang kadena dito, oh, dito.
Kailangan ikitan mo to kung gusto mo ikitan mo. Mahigpit. Hindi na shoot, oh. Shoot lang pala yun. Gusto mo mahigpit ito, ikitan mo po. Okay. Pag sobrang higpit kasi ano, sobrang higpit. Wala na rin. Kita niyo yung ginagawa niya. Ilapit ko nga para makita niyo. Hindi niyo makita eh. Yan yung hinigpitan niya. Ito yung chainsaw, guys. Ang hinigpitan niya ay doon sa kilid. Yan. Yan, dyan. Yan niya Yan, okay na. hinigpitan. Okay na yun. Kahit Higpit naman na? sobrang higpit, tama na yun. Okay na? Tapos ito natin ikitan na para hindi na siya gumalaw. Ayan. See to it na mahigpit kasi delikado. Baka mamaya eh. Yan. Ayan, kaya natin ng disgrasya, di ba? Ang gaganda ng mga tools na ito, guys. Oo. See? Na. God-given gifts for Christmas. Oh. For 2026. Ayan. Oh my gosh. Talagay ng gasolina. Okay na? Okay na. Pwedeng panda rin? Hindi. Ito ay ano ba ito? Pero wala pang gasolina, no? Meron gasolina. Lagyan natin lang. Kaya lang, ano ba ito? Lagyan pa ng puti. Tuti. Saan na yung instruction book niya ito? Oh, inchik eh. Maintindihan mo yan? Welder ito, welding ito. Maintindihan mo yan? Ito, to. Sa ilalim. Diyan? Yan. Ay, hindi yata yan. Hindi, ito yan. Wala, wala yata. Wala lagi. Oh, kahit ito, wala. Kailangan din yata. Ah, ito. Yan ba? O, meron din dito. Ayan. Ito. Yan yung chainsaw. Yan. Gasoline chainsaw. Oh, basahin mo muna, ha? Kaya lang eh. Oil, kaya nga meron siyang kasama. Ito, oh. Ito. Iba yan. Ay, Ito. iba to? Isang oil, ito. Bakit ano ito? Yan ay tuti para dito, okay yan. Ah, para dito sa, sa flower. Yan, i-mix sa sa... Ah, ito naman. I-mix. Ano yan? Kasama yan dito? Pagbili natin? Hindi. Yan alin? Yung ito? Hindi, binili natin to. Ah, binili namin ano ito. Ano siya, Ipakita mo yung- kung ano yan. Ano siya, yung Para 10W30. 10W30.10W30. Yan guys. Ito Yan ang ang oil bilhin nito, nyo meron para sa siyang oil oil. dito. Meron siyang oil sa... 10W30. Okay, Ito naman, lagayan. ito, wala, tuti. Ito naman ang oil niya. Yan. Tuti para dyan. Para dito naman sa blower yan. So yan muna ang tapusin natin. Sige. Para di magkagulo. I-mix siya, gasolina yan. Okay. Okay na. I-mix sa gasolina ito? Hindi, ito. Ah, ito. Saan Ito, nilalagay? ilagay sa oil dito sa engine, sa oil sa ilang is ito eh. Yan. Dito sa top niya Spark plug. ay yung spark plug. Eh bakit may ganyan? Ah, yung saraduhan niya. Pag mag-change ka ng spark plug, yan pwede yan. Oil ay Dito, ilagay ang oil. itaas mo. Meron siyang sign ng oil. Dito ilagay yung oil. Ayan, may Yan. nakalagay oil. Oil guys. Ayan. Ito ilagay oil. Ayan. Ayan, okay. 1030 ang ilagay. Man yung grass cutter na Honda. 4 strokes siya. Ayan, 4 strokes. Kailangan din niya ng oil Tapos, dito. Oil. may oil siya. Lagayan ng oil ay nandito Dito. sa kilid, sa left side. Oo, oil niya dyan. Ayan.
Yan ang lagayan ng Tapos oil. dito, gasolina. Tutig yapon. Hindi tuti ito. Meron siyang gasolina, diretso na yung gasolina dito. Yung Asan ang anong oil nito? yung kanina, yung Ay, iba yung gasolin sa ano ha? Ay, iba, Kung iba, ito iba. yun ng tao. Iba. Oil ito dito, gasolin itong malaki ang ano. Ang opening. I-try natin Okay. doon mamaya sa baba. Ito, i-cut natin para makita. Okay. Ito yung grass cutter natin, guys. Okay? Ito yon, ang box niya ay ito. Brush cutter. Ayan. Meron siyang meron din siyang manual. Ayan. Okay, lagyan mo na. Lagyan ko ng oil para makita Try natin. mamaya. Oh. Yung ano siya is 10W30. 10W30 Oo, ang oil niya. ang oil niya. Sobra na yan. Yung Okay na. hanggang saan ba ang oil dito? Kunti lang ang oil pala. Kulang? Nga may daan na silang oil pala. Natapon kunti. Natapon? Ay. Kasi nung pagbiyahe niya bitaw, lagyan na nila ng oil. Nilagyan nila ng oil? Hmm. Grabe, no? Tapon doon sa karton niya. Oh. Yung gasoline niya, Ayan, okay na. Ang gasoline, lagyan ko na rin. Kuha tayo din ng gasolina. nakabili ng gasoline kaya yung generator ang kukuhanan niya, guys. Yan siya kukuha, may siphon na ganyan. Hmm. Ayun, doon siya kumuha ng gasoline. See? Ayan. Panda rin natin mamaya doon sa labas para makita kung ang gaano ka-effective ang function nitong Honda grass cutter natin. Okay? Ay, ala, ingat ka ah, natapon. Ala, dahan-dahan. Yun. Yan na. Ay, nako. Puti. Ayan, maging ano na tayo. Industrial people na tayo. Lagyan natin ng puti. Okay. Teka lang. So guys, try naman natin itong isa. But before that, let me gawin natin shotgun. Wow! Bang, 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 bang! Bang! Ang gasolina na yun. Okay. Gasolina yan ha. Try mo Tapos ngayon, ang tuti. add mo ang tuti. Oo. Ganun pala yung magkahalo. Oo. Ah, Kasi wala may oil ito. Nahalo na sa gasolina. Ah, okay. Pag i-burn niya yan. Para sa industrial blower ito guys, para dito oh. Yan. Para dyan. Siya may pang-apos Blower. pa. Wala naman na. Mixing yan. Ano lang. Tansyain na lang natin ang mixing niya. Tansya-tansya. Ano ba yun? Kunti lang? Hmm. Wala, konting-konti. Mga 3 tablespoons lang. Paano? Sobra na yata dahil may gasolina Okay. naman. Gasolina naman yan. Ilagay na natin. Hmm. Yun palang mini galon na yan. Ay, dyan sinishake. Dyan mini mix.
ang gasoline with the tutti. Okay. Na-mix na sa gasolina yan. Ganun. Ayan na. Natin itong industrial blower natin. Yung spark plug niya. Ayan. Okay. Wow! Wow! Aray ko, aray ko! Aray, aray! Yan, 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 yan! Yan, yan. Naging tagalinis ng kalsada, wala naglilinis guys. Dito sa amin wala talagang naglilinis, ewan ko, dati last 2 years ago, 3 years ago, meron pang tagalinis, ngayon wala na. Ayan na.
Ang dami na lang. Grass cutter natin guys. Nalagyan na siya ng gasoline. At ayan na, paanda rin para ma-try natin. Isa na muna yan. Mag-scatter tayo doon sa baba. Try natin sa labas. Para sa ganun ay makita kung... Yes. Let's go guys. Yung try. Meron siyang tanggal eh. Oo. Ayan, ilagay sa shoulder. Tapos tara. Let's go. Tara, let's go. Teka. Punta ako dun sa kabila. Di makita. Okay na. Ayos, approve. Approve. Ayos, ang ating grass cutter. Yay!